palagay ninyo, sino itong tinutukoy na peking Panginoon na kumukurakot ng 30% di umano para magkaroon ng proyekto, para magbigay ng proyekto? Pag nabigyan ng proyekto, ay, di ko na alam. Ah, basta mamaya i-discuss natin. Ano ba yan? Kinukurakot? Commission ba yan? Sahod ba yan? Kasyunduan ba yan? Ay, nako. At, observe ban time. Teka, option din nga pala si Pulong Turan for president. Baka masurpresa sila. Kaya nga eh. Eto ha, ayoko na. Hindi na ako magsasalita. Ayoko nang, iwanan ko na yung mga issue ng nakaraang araw. Pero itong sasabihin ko, alam kong alam nyo. Didiinan ko lang. Ha? Kung anong sinabi ni Duterte, pakinggan lang natin. Ni PRRD, I'm talking about PRRD himself. Kung anong sabihin ni PRRD, pakinggan lang natin. Because it is public knowledge na si PRRD ay master tactician. Hindi natin alam kung anong nasa utak niyan. From being kulelat, bago mag-eleksyon, biglang number one. Ganun. Magaling sa chess to si PRRD. Hindi natin alam kung anong utak niyan. Okay? Hindi natin alam kung anong plano niya kay Sara, anong plano niya kay Pulong. Hindi natin alam. We don't know. All I know, magaling si Duterte. Never underestimate him. Kaya nga, para sa akin, wag na tayo magtalo-talo. As for now, kung ano yung sinabi ni PRRD, yun na yun. And let's just wait. Let's wait sa mga taktika ni PRRD. Magaling eh. Proven na yon. Magaling yung mama. Karaoke Berto, wala. Pinatay na ni Tamba. Hindi, sa palagay ko, ni Tamba ang apelyidong Romualdez Marcos. Sa palagay ko, may bumubulong eh. Yung bumubulong na yan, baka mamaya yan ang ganid. Mali ang advice. Dave Tibon. Tama, iba maglaro si PRRD. Di niya ipapakita lahat. Alam mo yung sino naglalaro dito ng poker? Maiintindihan ako ng mga naglalaro ng poker eh. Kasi yung mga naglalaro ng poker, hindi yan laging nagbabluff. Kasi pag lagi ka nagbabluff, mahalata. Hindi ka rin laging nag-all in. Kasi sa poker po, kahit mahina ang baraha mo, kaya mong ipanalo pag ganito ka. Hindi po swertihan. Meron kasing laro, halimbawa Lucky 9, swertihan eh. Kung ano mo pumunta sa yung baraha, pag pangit, pangit talaga. Sa poker, kahit pangit ang baraha mo, pag may ganito ka, kaya mong ipanalo yung baraha mo. Galing. Magaling si PRRD dyan. Magaling siya sa bluffing. Magaling siya sa all-in. At higit sa lahat, magaling siyang mag-alaga ng sundalo at ng mga loyal sa kanya. Huwag niyo pong kakalimutan yan. Yan po ang tingin ko kay PRRD. Hindi, malayo siya. Ito, I'm sorry to say this, but this is the truth. Malayo siya sa ibang politiko. Si PRRD, magaling mag-alaga ng loyal sa kanya. Read between the lines. Hindi ko na i-discuss, baka mapagalitan ako eh. Basta yun na yun. Alam nyo na ibig ko sabihin, basta yun na yun. Obserbahan nyo. Naubo ako. O, diretso na nga tayo.
In short, di siya manggagamit, yes. Kasi may mga politiko, pag nakuha na nila yung posisyon nila, iniiwan yung mga nakatulong. Kaya ang nangyayari, ang daming galit. Ang daming bumabanat. Si PRR di hindi. Yung mga talagang loyalista, yung hindi yung loyalistang pulahan, yung talagang mga naging faithful kay PRRD until now. Saludo sa kanya. Bakit? Kayo nang bahala mag-isip. Very ngan, thank you po sa stars. Ayan. So, abangan natin ha, ang mangyayari kay Pulong, at abangan natin ang sasagot ni Tamba. Kung sasagot. Kasi si Tamba naman hindi sumasagot eh. Ang pinapasagot niya si Nograles. Yung mga kasamahan niya dyan. Sino ba yung mga iba pa? Basta yung kung ano sino-sino dyan. Hindi naman sila sinasabihan ni Piaradi. Sila sagot ng sagot. Ano mo naman, di ba? Hindi naman ka... Yan ang speaker na hindi kaya magsalita. Hindi niyang kaya magsalita. Puro tagapagsalita niya yung mga ano, yung mga congressman niya. Oh. Wala kayong proyekto. Sasalita kayo, hindi. Kaya lang, iba si Duterte. Si Pulong. Hindi daw siya luluhod. Kayo na lang lumuhod. Oh, luhod pa more. Yung iba. Oh, Kat Ming Soon, yung mga bataan niya sasagot, correct. Lord Mac Riley, may umiikot na rin papel dito sa Caloocan kanina. Grabe, nung kakapal. Uy! May narinakita ako. Hindi, hindi naman si NPA daw, hindi. MJ Evangelista, sabi niya, oh, sa ngayon, it's Duterte against all trapo politicians. Kaya ingat sa mga budol. Ito na naman tayo, mapapam. Ah, sige. Gemma Pasyente, ang dami niyang puppet sa Congress. Correct. Or, at kita mo, ang dami, ha? Ngayon, sa mga manunood ng replay, lagay niyo rin. Andiyan sa Facebook, saka sa YouTube. Kung merong mga ano, ha? Kung merong nagpapadala, oh, ito. Cebu, may umiikot na rin. Dami nang umiikot. Huwag niyo kakalimutan, lagay niyo saan umiikot. At ilagay niyo sa Facebook. Nang magulat sila, hindi naman nila kayo ibablock eh. Binablock lang nila yung malalaking ano, bloggers. Ay, ito. Strongman si Tatay Digog yan, sir. Oo. Alam mo, kaya nga ako ha. Sabi ko sa inyo, pag ako tinanong, marami kasi nagsasabi pagpahingay na si PRRD. May punto naman. Kung tatay ko si PRRD, yun ang sasabihin ko. Kung kamag-anak ko si PRRD, yun ang sasabihin ko. Siyempre, tatay ko yun eh. Gusto ko, pahinga na lang siya. Pero alam mo, very powerful pa rin si PRRD. Malakas pa rin siya. At kung ako papipiliin, being an ordinary Filipino, I'm sorry po ah, kailangan natin si PRRD. Yung alam mo yung nangyayari ngayon? Yung nangyayari ngayon, I will tell you, we cannot survive this without a Duterte. Ang nakikita kong pag-asa ngayon lang ay Duterte. Walang matibay ang sikmura nakakalaban dyan. Kung matapang man, gaya ng Duterte, wala namang karisma gaya ng Duterte. Kailangan magkasama yan eh. Karisma tapang na kay PRRD. We really need Duterte. But of course, kung magre-retiro siya, I respect that. Pero sa tingin ko, kung papakinggan ko yung mga litanya ni Trixie at saka ni Roque, I think he will run. Russell TV, maraming salamat po. Nagpa-member po siya. Thank you, Russell's TV. O, next po tayo. Pero bago tayo mag-next, sa paalala lang po, yung mga hindi ko pa po subscriber, ha? O, subscribe po kayo, Coach Oli News PH. Sa Facebook naman, ganun din. Coach Oli News PH. O, punta tayo ngayon dito.
Ito na. Performance will start momentarily.